Uy. Uy. Nag-ausap. Ano ba? Bakit na tayo mag-araya? Ang araw na tayo huli-huli. Yan, shout out dyan sa Pia Princess. Kaya lang huli-huli lang araw na si Bakay. Kaya luksong tangigi na ako. Yes. Sinasigot. Ano? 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 Luksong pala ito, ha? Ano? Hoy! Down! Tumuli! Ano? Yan ba? Yan ba? Tausan niya. Ay, ikaw na ko na rin nagpapansin. Ito na nagkadlaw. Bibi! Nagpa-shoutout! Dala-out sa na! Dali! Yulo! Yan din ito sa minami! Dila! Ay, kiwa! Ako, niyari. Pakao, Risanuan. Ano ka tayo may samputan, mga bay? Hindi ako tagay sa samputan. Malapit na. One. Hey, gansong. Ay, gansong. Gansong galugay na to. Papay, pating patiti. Ano nga sa? Pating patiti. Pating patiti. Agoy. Thank you, baby. Aduh. Kau sa kapor, bye-bye. Yan. Ipus na laban na. Uy. An kalamay. Ay, nadurapit ah. Ay,